lang. Yun. Yung reflection na yun. Mahina. No. Dito. Lakas na. Unahin natin kamay. Ito kukuha na lang. Ano bilang stop? Emphasize ko lang yung upper extremity. Dapat yung ano, still bless. Pagkita. Ang papasagi yung ano natin sa panahon. Ayan. So this is our 6th session therapy po. So nakaprogram po yung ating gagawin. So ang aming ginawa is lahat po ng gagawin namin yun is 25. Ayan. Hanggang pataas yung kanyang counts. Pakaramdam mo sa paa mo. Medyo parang may improve, malakas na. Sa kamay mo, medyo wala na. Hindi na ka. Pataas pa. Eh, may pakan mo ang tanggalin na. Ito makakaya. Masira yun. Ano focus? Puwata na mo na. Mag-focus ka pa. Ito no? Ito, gusto na. Ito. Diba? Talaga yan. Sakit. Galaw mo. Yan. Yan. Bilang. Yan, sige. Wow, ganyan. Okay. Ganon. Easy. Shake mo. Ayun, problema. Sige. Kusot mo. Mabilis. Pull. Sige. Sige. Okay, good. Galing mo ha.
So, pwede mong ano yan. Ganun. Every morning ha. So, yung gano'n, every morning. Tapos yung gano'n. Every morning. Sa utak siya. Tapos yan. Tapos yung gano'n, binibilang mo. Gawin mo na. Dadalihin dito. Gulot ka biglang. Giging normal na. Importante, marami nito. Ha? Balik mo. Ganun mo. Balik mo. Ganun mo. Balik mo. Angat konti. Angat konti. Kaya. Ganun mo. Sige. Balik mo. Ganun mo. Balik mo. Ganun mo. Ganun. Balik mo. Ganun mo. Ganun mo. Kaya. Kung nga kaya. Ganun mo. Kandot. Yan. Yan. Bitaw. Ganyan. Bitaw. Yung. Yung. Close. Open. Close. Open. Close. Open. Mabilis. Sige. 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 So ito yung part na stroke. Ayan. So gumagalaw na, may konti ng sign. Ayan. So every morning gagawin mo nito ha. Diba nakatamay ka bukas. So gagawin mo yata ang dalawa. Para ito, tulungan mo yung kami. Kasi meron na siyang ano eh. So kailangan talaga practice na. Ganon mo. Ganon. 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 Tapos ganon. Ganon. Kurot. Kurot. Ganon. Tapos ito, itong gumagana dyan. Ha? Ganon. Okay, harap. So ito yung upper niya, yung kanyang upper, marami ng improvement for succession. Nakita ko na yung tinatawag na hinahanap ko, yung movement mo. So, nagko-connect na. Meron na ha. So, gagawin mo dyan, tagain natin, tapos practice mo. Nakaupo ka dyan, upo higa. Higa mo, merong oras, kung mapagod yung baby ha. Okay? So, it's good. Ito, malaki ng chance sa gano'n siya. Sumasabay sa paa. Meron sa 50%. So, cut natin bag natin. Same thing gagawin dito. Mamasahin din natin. So, importante nakita natin yung kanyang movement sa kamay niya. Sa may left upper limb. Na-affected ang stroke. Ayan. Isa pa ka? Ayan. Sige. Ayan o. Sige. Ibig sabihin yan dito mo. Nag-start na. Gano'n mo. Kaya, ibang stroke di kaya. Hanggang sa muli po, ito po yung aming 6 session. Abangan nyo muli yung aming mga iba pang aming session gagawin. Same time po yung aking gagawin dito. Tumataas ito. Tapos yung program niya po is tumataas yung kanyang count. Last po, nung 5-20, ngayon 25. Susunod, maaaring 30. Depende sa kondisyon mo. So, ano natin yung 25 muna. Tapos next week, 30. Siludis ka. Ha? Kasi muli po, ito po si Milano Kapeng. Ito po tayo sa ating buntis na stroke therapy. Patient si Nicole Tolentino. Yan. Kasama si Kuya Rob. Kanyang tatay at nanay. Yung sa masok siya. Okay, God bless po.